susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! ...44 minutos, kasumpalan na alas 7 at kabwasan. Sumpalan nyo na kangol na saray pampagana tan makapaindakiran musika. Wadyala sa programan may paruntal na saray impormasyon balita. Yan nagagawad kaliber-liber na luyag ten Pangasinan, tanjad bansan Pilipinas. Saray balita mo, tada biyek taaw. Agulatan na Lunes. At sa 11 da bulan na Mayo 2026. Dada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaya balat sa makteryon amigo RJ Jimenez at your service always. Dada programa na Liknaay Balay. Good news, walay rollback lamad na buwas sa presyo na produkto na petrolyo pero diesel. Gasolina, ang paano na tagay, it's unfair. Kwandaray gasolina, suusa rinda. Akin kasi, iti paliwawad saya, Madam Sharon, Kapune, so arrest warrant yan ang lapo sa ICC. Sumpala niya imugong iray balita yung paano damputon la. Si Senador Bato de la Rosa. Personal yaya tapasyar tanakatungtong ng idol kumata Senador Robin Padilla. Karumnira na impormasyon na balita. Talagang na paulitan na sa syudad na Dagupan so kampanya. Nasa syudad na saray malaganap iya operasyon na sa Pisunet. Yan na protektaan ni Raya Kalangwaran. Natanya agaw, so butusan na saray kabyangan na kongresista nani bandad ngaram tabanaan tabayanan tayuya eda katibukulan ya 318 ya congressman na tateng tanagagik at 1/3 so nakaukulan piano untakdang at Senado sa tay articles of impeachment laban na dakinan na Vice President Sara Duterte. No 1/3 106 ay kabyangan na saray kongresista so napag yaumbuto. Dakala, so pasabog, Engineer Nixon and Chim. Senadora
Amy Marcos. Dasayan na pambutusan da plenaryo. Nasaray kagalang-galang iran na kongresista tateng tanagagi. Panawagan na sakay pare. Buto kayo dasaya basid konsensya. Dan ebidensya. Oh, yun. Ebidensya at konsensya. Yan. Ege, tungtungan tayo ta na dakatibukulan na sayan na programa. Programa na likna ay balay. Walay gabayuran ni pasabiran impormasyon na balita, serbisyo publiko. Text labat da panamaglay na text line tayo 0945-183-4352. Naratan sobrasan basta walang personalan. Morning, dakinan Jerry Pong Jimenez. Ingat-ingat sa pagmamaneho, insan. Jerry Pong Jimenez, tanda si Dos, good morning. Dan si Amigon Joker. Happy birthday, Dasaray Manbo birthday. Dasayan Agaw, May 11. Ya classmate ko Raymondo Guaping Lopez. Talaga na makmak sila. So stereom dito na dakochem classmate. Medyo alwaran. So panangan nasaray alabas ya panangan taniyon tataken lay tuo anto classmate. Wala da sayay petang na panaon. Medyo alwar. Nung labat-lata ni walay impaksab ya ganggan na Presidente Bongbong Marcos. Dasaray hospital papabatik na sa gobyerno libre. Pero siyempre libre kwa mo demanded charity ward. Yaya at makatulong dasaray mairap kabaluyan tayo tateng tanagagi. Malaray programa na sa gobyerno PhilHealth para dasay abig laman inablimiran dumerengal singasatay yakap at gamot. Yamay yaman sa kalusugan at gamot tateng tanagagi. Ganyan na yakap. Yaman sa kalusugan na program yakap. Yaya at kaya programa makatulong dasaray kabaluyan. Dasaray maiirap bilay. Nung natan dasay probinsya mat na Pangasinan. Dahil papatuntun susatay no billing policy tateng tanagagi. Dasaray pampubliko iran na patambalan. Yay papakurang na sa provincial government. Sana suportado sa liderato na probinsya sa saraya na programan pangkalusugan
para da saray maiirap ya kabaluyan which is good datang tanagagi. Kaya at akaw na matlaraya ya alik na da saray palabas iran administrasyon. Ya da luyag tayon Pangasinan susatay no billing policy. Ya pangiter pangampupo da saray kaluyagan ay talagan ang gapoy kaya daya mampatambal na saray sakit ya nalilik nga da. Yan na nepeg ya saraya at ampupuon da saray patambalan tayo tateng tanagagi. Morning, da saya dumarengal titan da balay na Sual, Pangasinan. Ulad sara may mampapakan na bangus da saray fish cage. Medyo pataktak ingat-ingat insan. Makmaksilay radyo to kuno. Agaylay petang na panaon. Dapat unyara at medyo mamauran lang to Pero ang gapo. Talagan na dumalay panaon. Petang din nagayagang gadlabe. Switch mo lang aircon, nakukulan din man-electric fan ka, ayag Ano ang mumat switch, Engineer Nixon, mantipid kay kuryente. May kamay kutsyon ay ang petang nagbanag. Kailangan talaga manirkon ka, ayaging. Morning mat, da saray tagatan da Palamis. Danditan da saya parte na Luca, Palomino City. Talaga mataya dagsani so saray turista yung latan da 100 Island. Balag so record na saramay liman na turista, national, local tourist, international tourist. Ditan da saya syudad na Laminos base da record. Yang gapumat so samay problema da panangabrasa tan panangiter na seguridad. Da saray turista yaulatan da say syudad na Alaminos. Kanyan na mabilabilay so ekonomiya. Ano dakal iray turista. Da sa kay syudad pinablimiran dumarengal. Siyempre watan so panangantabay nasaray kapulisan. Da panag mantina na uksoy tana kareenan ditan da say Alaminos City. Particular ditan da say 100 Island. Tana siyempre da panangi wanwan say liderato na Alaminos City. Si Mayor Brian Celeste. Kwanto may kapinsan ko ya nalapunira da diman da sulo ya imadya da say Pangasinan. Da say summer vacation tani ang kapumot ni urong anto Mandinayaw nan liber-liber irad sa isla ditan da say 100 Island. Libali insan kwanto. Talagan na-enjoy mo kapoy napagmon takutan kwanto. Talagan wadtan so maong ya panangabrasa na saramay mga but da say sika. Ray empleyado na city government kwanto. Sige, kambut yun. Tanay ang gapo ni urong.
Raya kabaluyan ya mambabakasyon ni ada sarayan na kaplisan. Just enjoy life. Belated happy birthday. Kinan Bossing MM. Bossing May Mulano MM. Belated happy birthday. Karo man mo pero bungga sa celebration boss ha. Yama ya kalikot. Selebrasyon na birthday ng Boss MM. Saya Commission on Elections at imbando dala. Tuloy ang eleksyon. 90 hanggang 95%. Preparado na ang COMELEC sa pagdaraos ng barangay at sangguniang kabataan election sa darating na November 2. Yan, balikan natin ang issue na yan pagkatapos ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Halagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Jat Dagupan,
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:04 la kabasan. Nasantosan maabig morning ni balang sinansakay. Olop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. 90 hanggang 95%. Ya ready la so Comelec unong dakinan Comelec chairman George Erwin Garcia. Preparado kami la tuloy lay eleksyon. Marakep ya dengalan ha. Singa agla na ikuntang, agla na puspon, agla nga pula extension natatang tanagagik. Kani preparado la so Comelec do may gastusan niya kapundo at ikuntang ni i-extend ni ampano dubli la so gastusan after 6 months. Anya na napag tuloy la so eleksyon no November 2 saya na kaplisan niya taon. Sa irarason, tatang tanagagik, singa kakayari pistay na tay. Isang kayo manggawa eleksyon, ay itaryo mo taya, may mandasal, tan may iterso, may respito. Dasaray nandilad bilay, tan saray pamilya, mandudumog, yung turbon, kwanda akin siri na. Ngigatar kayo pitya at kaya ripistay na tiya. Makapalag matiraya tatang tanagagik. Miraya pigaran managpanday na loy. Atay kwarta. Ya usaran. Ni usaran ni takrisis. Ay ganayari. Tatang tanagagik ta kapundulatan. Basta-bastatan na laan, ibasil, duman pangyusaran, tempundo dala para deleksyon. Kanyan, saya kuanan na Comelec Commissioner Erwin Garcia, George. Erwin Garcia, tatang tanagagik, ready kamila. 90 hanggang 95% lang ready sa Comelec, kwanto. Sayay barangay eleksyon niya nagawa. Kaya kasi no November 2. Pero, pero, tatang tanagagik. Sa tanso posisyon to na Comelec Commissioner Erwin Garcia, George Garcia, Erwin Garcia, no, dapat no. Ang gapo so asamay lay yan na panday
sa extension na tatang tanagagik. So mandepende na saan siya. 5 na saray congressman tan senadores no na-postpone sa eleksyon. Pero no saya tupatan mo sa COMELEC, yarugutila yan ng saman, na nakasita ng December 22. December, basta December man eh. At kwanto, tuloy lang. Pero anto ay ng panday relay Kadi postpone. So, no COMELEC, so tuputan mo, tuloy kwanto tanggap po nilante. So pinanday danlay mangikuntang na eleksyon. Oh, yan. Malinaw po yan. Pero hindi kaya gahul na sa oras. Para sambutan data niya pandayan, tanay say tutong-tungan data tang tanagagi. At saya so impeachment laban na dakinan na Vice President Sara Duterte. Ay kamyamay so saray balita nilira at sa tay suhulan niya mismo. Ay saya may papalapag ya talagang paruntalan at si Senadora Amy Marcos. Paruntalan turatan niya ibubunyag at atang tanagagik. Sabi naman ng mga kongresista, walang katotohanan yan. Taratay money involved, suhulan, di ang babangil. Ay babagan na kuyungan blues. Saray miyembro na saray congressman na tatang tanagagik di tanan House of Representatives. Million of pesos so nabibitla plus proyekto. Isip mamit sa mga aminoy. Pero yung partido ng PDP laban, sige. Buto kayo yes, blacklist me kayo, kwanto mat. May liderato na PDP laban. Pero jada saya kaunuran niya bilang si mapatla wanda at 200. So naladala may 106. Dana jada plenaryo at tabulya ni Raya Congressman niya mansalita depensa subuto da tatang tanagagi. Yan na talaranan tayo no talaga ha. Pero walalay may babagay alutulutulatan. Yung diretso sa Senado. Sa tanya articles of impeachment laban at kinan Vice President Sara Duterte. Pero may kayo tani non-resign may winakalda Engineer Nixon sa kay taon mo ya abogado na dati na presidente si Kaufman to Pero sinalatan dala wala naman palang napapatunayan kaya pinalitan Pero abangan din natin kung anong mangyayari sa bagong pinalit. Tungkol naman sa hinaharap na kaso ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte dyan sa ICC. Crimes Against Humanity. Napati nga itong si Senator Bato de la Rosa hindi na nagpapakita mula nang umugong yung balita na mayroon na siyang warrant of arrest galing sa ICC noong pang buwan ng Nobyembre. At ngayon nauulit na naman na mayroon na daw. Pero pagka mga kapulisan ng tatanungin mo wala pa naman, wala pa.
huwag kayong maniwala sa mga fake news, sabi naman nila. Sabi naman ni Idol ko, Robin Padilla, senador, nakita sila ni Senator Bato de la Rosa at nagkausap. Kung ang Korte ng Pilipinas ang hahabol, kusa ko siyang isusuko, sabi niya So, si Senador Bato de la Rosa ay nandyan lang. At ayon sa ating mga kapulisan, wala pa naman na nilalabas ang ICC na warrant of arrest. Nakaw. Sa iba pang impormasyon na balita, ay talagang happy na itong mga kobrador at kabo ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil nagbalik daw ayon sa ating nakausap na kabo yung kanilang sigla at wala nang takot na maisturbo pa. Dahil yung operasyon ng Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan sa pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation ay tuloy-tuloy na, sabi ng nakausap nating kabo, at masaya daw sila dahil pati mga mananaya hindi na daw nalilito sa kanilang pagtaya ngayon dahil iisa na yung lumalabas na numero at wala na daw yung mga bukis. Dahil dito sa lalawigan ng Pangasinan, yung nakuwang prangkisa ng Grand 88 Gaming Corporation na nagtapos noong February 28, sila uli ang nakakuha ng prangkisa at may authorization to operate sa loob ulit ng 3 taon. Pero may isa rin na bumobola na legal. Ito ho yung sa siyudad ng Dagupan. Sa Dagupan lang ito. So yung paglilinaw ng PCSO sa pamamagitan ni Pangasinan PCSO Branch Manager Christopher Pacalso ay may sariling bola ang lungsod ng Dagupan. Kaya ang bola dito ay o ang labas ay iba sa labas na numero sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ang kagandahan nito yung pong share na nire-remit ng Grand 88 Gaming Corporation dahil religiously nagbibigay sila araw-araw sa PCSO ay syempre hindi na rin sila malulugi dito. At ang binibigay nilang share ay nakakatulong naman sa taong bayan sa pamamagitan ng kanilang pagbibigay ng mga ambulansya, pagtulong sa mga nangangailangan, pati na rin sa kanilang mga kabo at kobrador. May mga parapol pa nga at may mga tulong silang ibinibigay. Taliwas ito sa mga napapabalita na walang naiaambag ang nag-operate ng STL sa lalawigan ng Pangasinan sa taong bayan. Malaki po yung kanilang naiaambag dyan dahil sila ay nagbibigay ng kanilang share o yung tax na sinasabi. Kaya ang pagtangkilik sa legal ay nakakatulong sa taong bayan. Kaya pag may mga illegal na nagpapataya, wag ho ninyong tangkilikin yan. Narito ho ang paalala ng Grand 88 ukol po dyan.
Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na ilegal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na iligal. Babala sa tumataya sa iligal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Yan po yung paalala ng Granite 8 Gaming Corporation, legal na nag-ooperate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ang palaging tangkilikin ay ang mga legal na gawain. ...20 minutos, kasumpalan na alas 8 at kabuasan. Programa na Likna ay Balay. Good morning, saray dumarangal tita na da Barangay Baritaw. Giging sikat na barangay yan. Dahil sa malaking proyekto na gagawin dyan sa Barangay Baritaw. So yung mga listeners natin dyan, good morning. At dyan din sa may Anulid, Mangaldan, Pangasinan. At dyan sa may Sampabian, Pangasinan. Sakop ng 4th District ng ating lalawigan. Morning kay Board Member Jerry Rosario. At sa inyong masipag na Congressman, Congresswoman Manay Gina De Venecia. Yung pong pagpapaigting ng kampanya laban sa mga PisoNet dito sa lungsod ng Dagupan, talagang nararapat lang ayon sa ating mga nakuwang reaksyon patungkol dito sa kampanya dito sa mga nag-operate ng PisoNet. Alam mo to, Engineer Nixon, hanap buhay din ito eh. In fairness naman eh. Ito yung mga computer na maghulog ka ng piso-piso at ang kalimitan na parokyano mo dito ay ang mga bata, mga kabataan. Dahil may mga games dyan eh. Yung ang apo ko nung may PisoNet sa tabi namin ang hihingi siya eh. Ayaw niya ng 5 piso. Gusto niya tig-5 piso. Sabi niya madami piso, sabi niya. Alam mo na yung mga bata ngayon, mga edad 5, 6, madali silang matuto doon sa pag-operate ng mga PisoNet na yan. Pero ang kasamaan naman nito, in fairness nga, yan din ang kinabubuhay, negosyo ng mga kababayan din natin. Pero nga, ang masamang epekto nito, yung pong hindi nasusubaybayan yung mga bata, baka mamaya kung ano nang ini-open dyan, na mga app sa mga PisoNet na yan, di ba? So, yun naman ang kini-question dyan para naman ho sa kapakanan ng ating mga anak. Kaya may maraming magulang ang sumusuporta sa utos na ito na talagang pansinin, paigtingin ang kampanya kontra o laban sa mga nag-operate ng PisoNet. Ngayon, kung masiguro nila na
Siguro may mga alituntunin na dapat sundin, dahil ang iniisip nga po dyan, in fairness sa mga nagninegosyo ng PisoNet, yung dyan din sila kumukuha ng kanilang kinabubuhay, hanap buhay nga yan, negosyo. Kaso nga, dapat din na protektahan ang kapakanan ng mga kabataan. Sana ho magkaroon ng win-win solution patungkol sa programang ito. Dahil ang hangad din naman ng mga opisyal natin dito sa lungsod ng Dagupan ay maprotektahan ng kapakanan ng ating mga kabataan. Insan Pili Tigno, good morning dyan sa Caloocan Sur. Caloocan Norte, Insan, at si Insan Ray, good morning. Yung pong deadline na ipinaalala ng munisipyo ng Binmalay, yung kanilang pagbaklas doon sa mga fishpen dyan sa may bayan ng Binmalay, sa 15 na po yun. Mamaya at matatalakay din natin yan sa susunod na programang PEM, Paninilbihang Agresibo at Matapat sa bayan ng Binmalay. Yung nagtatanong din pala sa atin kahapon kung naibigay na yung tig 1,000 dyan sa barangay namin. Aki, nasumpal tila dyan, barangay Manibok, singag ko ni Alikas, kung may, nantapatid siya, kasi kuhan ko, singa angga pumut ni Alagaryo nawalatan, dyan niya barangay, at asumpal na, bayag laman pero, agkwantam, paano busy nira, kayo mapagat, iterdatan, isikine, naruto kayo, ng mayura, iday Castañeda, kabandaan to kayo, alangan niya itilak to kayo. Paano inyutit da kayo? Kamakatalos kayo. Yung mga taga-barangay Manibok na wala pa daw yung ayuda galing sa Malacanang. Ngayon po yung mga apektado ng bagyong Yuan. Sige, abangan po ninyo. Kayo naman. Siyempre, Manibok na hindi narutan niya barangay na Mayura Iday Castañeda, di ba? Sige, abangan ninyo. Napulay malam yung oras sa dasayan na programa na Likna ay Balay. Unsublaya programa na PEM. Yada aspeto technical, kalubakan tabay tayo engineer Nexon Dakal. Saya balat sumaktur yun amigo RJ Beremenes at your service. Always, may titilakak na masantos ang maabig ya oras at si Kenomin Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata.